Shout out. Ayun. So, sa yellowfin tuna, magkano naman? 240. So, 240 ang per kilo po ng mga laman po ng yellowfin tuna, no? Yun. Naatado na yung yellowfin tuna natin, no? Ang kinakati na lang po ay yung ulo. Ayan. So, 240 po ang per kilo ng yellowfin tuna, no? Pusit lumot, no? 230 ang per kilo. So, 220 naman po dito, no? So, yan po yung mga presyo ng ating mga pusit sa Malabon. So, ba't magkano na alimango natin? So, sa per kilo po ng alimango, no? 500 pesos. Tapos sa alimasag, 200. Ayun, no? 200 pesos po ang ating alimasag, no? Eh, magkano sap-sap ngayon? 160 lang, boss. Kilo. So, ang ating sap-sap dito, no, 160 ang per kilo, no? So, magkano sa tahong natin? Dam pa rin, boss. 100 pa rin ang tabo. So, 100 pesos pa rin po ang isang tabo ng tahong at talaba. Ayan po yung laman ng talaba, oh. So, magkano ang pusit natin? Wala ng 370. So, 270 ang per kilo po ng ating pusit. Boss, ang ganda ng asos natin, ha? Magkano akin? 160. So, sa asos po natin, no, 160 ang per kilo. Ang kilo po ng ating hipon ay 300 pesos. 240, 260, no? Kumpleto sa detalye ang ating pag-update ng mga presyohan dito sa Malabon Fish Market. Tilapia, Pampanga. Magkano po ka ng bangus? So, 150 po yun, no? Tatlong piraso na bangus, no? Ayan, no? Yan po mga nakalatag, no? Yellowfin tuna natin dito ay 200 ang per kilo, no? So, sa bakoko na malalaki ay 180 pesos ang kilo. So, malalaki po yan, isdang bakoko. Magkano ang isdang bikaw? 130 ang kilo. So, 130 ang per kilo ng bikaw. So, kilo po dito ng pugita, no? 130. Shoutout sa'yo, Lodi. So, magkano yung dalagang bukid mo? Magkano? So, 120, no? Ang ating dalagang bukid. Tapos may alimasag, oh. Alimasag, 200 lang, bastado. So, 200 ang per kilo ng ating alimasag. Dito magkano to? Bisugong bato ito. So, 160, no? Yung bisugong bato. Talakitok. Ayun, yun po yung mga presyo, no? Ng ating mga presyohan ng isda dito sa Malabon Fish Market. Anong isda pala to? Nakalimutan ko na naman isda na to. Sniper? Snapper. Ah, snapper. Ito po yung isdang snapper, oh. Walang snapper. Snapper pala to. Magkano kilo? So, yun ang presyo, no? Ito yung biluan, no? Papakol. So, ang papakol po natin dito ay 120 ang per kilo, no? So, magkano ang dalagang bukid natin? 150. Ang ganda ng dalagang bukid natin, no? So, magkano naman ang tumpukan ng ampalaya? 60. Iyon, no? 60 pesos. Mura po yung ating ampalaya, no? 60 pesos ang kada tumpukan. Yung mahal, boss. Magkano ang presyo ng karot? 200 kilo yan. 200 ang kilo ng karot. So, dito sa, ano, Sandaan Litlugan. lang to. So, 100 pesos po ang per kilo, no? What's up, guys? Alright, so good morning po. At nandito po tayo ngayon sa Malabon Fish Market, no? Upang mag-update ng mga panibagong presyohan na nagaganap po dito. So, shout out kay Angel Jat ng Jeddah, Saudi Arabia, no? Kay Marasigan 72 ng Paris, France. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore at mag-update ng mga panibagong presyohan dito sa Malabon Fish Market. So, tara, let's go!
Alright, so sa isang piraso ng bangus, no? 130, oh. Boss Paeng, shoutout sa'yo. Ay, shout pala sa mga nanonood ngayon. Ayun, shoutout. Pumunta sa ating kalaban. Ayun. Pero pag tayo ito ng malaki, So, sa yellowfin tuna, magkano naman? 240. So, 240 ang per kilo po na mga laman po ng yellowfin tuna, no? Sir, tawag mo to, sir. Yun. Naatado na yung yellowfin tuna natin, no? Ang Tuna. kinakati na lang po ay yung ulo. Ayan. So, 240 po ang per kilo ng yellowfin tuna, no? Boss Paeng, maraming salamat. Thank you. So yan po yung mga per kilo ng ating hipon dito sa Malabon. So may tumpukan din po sa halagang 50 pesos, no? 190 ang kilo, tsaka 230. Yan po yung mga kilo ng hipon natin dito sa Malabon Fish Market, no? So may mga tumpukan din po dito sa halagang 100 pesos na pusit. So shoutout sa'yo, Lodi. Shoutout. Ayun. So sa pusit lumot, no? 230 ang per kilo. So 220 naman po dito, no? So yan po yung mga presyo ng ating mga pusit sa Malabon. So 90 pesos ang per kilo ng tilapiyang Batangas. So sa mga presyo ng ating mga gulay. So 10-10 may 20 pesos na sibuyas, luya, 10 piso. Yan po yung mga presyo, no? Pompano. So sa pompano po natin ay 380, no, ang per kilo. So shoutout sa iyo, idol. Yun. Galugong natin, Sa galunggong po, no, 200 po ang per kilo. So sa bagos naman po, no, 2 for 100 ang bangos dagupan. Ayan. Tapos salmon 120 ang kilo. Wala si Ate Mayra, boss. Shoutout kay Ate Mayra. Wala nagtinda ng taong at talaba. Wala si Ate Mayra. Thank you, thank you. Shoutout po, shoutout. Ayun. Kayo dito sa fish market. So, ang sitaw po natin dito, no, per tali 15 pesos. Sa ampalaya naman po kalahating kilo ay 35. So, ang kilo po 70. So, sa pipino kalahating kilo 20 pesos. So, yun po yung mga presyohan ng ating mga gulay dito sa Malabon Fish Market. Idol, salamat. So sa mga presyo ng ating mga prutas, no, kagaya po ng avocado, no, 60 pesos ang kalahating kilo. Seedless na, ano tawag dito? Lansuna, boss. Hindi siya ano, yung dalandan din, no. Yan po yung presyo, no, ng ating mga prutas. Boss, salamat. Ba't magkano alimango natin? So, sa per kilo po ng alimango, no, 500 pesos. Tapos sa alimasag, 200. Ayun, no, 200 pesos po ang ating alimasag, no. Tapos may hito.
Boss, maraming salamat. So dito po no, 140 ang per kilo ng alimasag. Sapsap, te magkano ang sapsap ngayon? 160 lang, boss. Kilo. Yes. So ang ating sapsap dito no, 160 ang per kilo no. Te, maraming salamat. So magkano sa tahong natin? Jam pa rin, boss. 100 pa rin ang tabo. So 100 pesos pa rin po ang isang tabo ng tahong at talaba. Ayan po yung laman ng talaba oh. Te, maraming salamat po. Shoutout sa'yo, Lodi. Magkano na kilo natin ng galunggong? 200 ang kilo, isang daan ang tumpo. Oh, so 200 pesos pa rin po ang kilo ng ating galunggong no. Sa ibaba po ay 100 pesos ang tumpukan. Boss, maraming salamat. So kilo po ng mga big size na hipon ay 270. Malalaki pong hipon no. Magkano na kilo ng hipon? Ayun no, 260 to 90 no. Yan po yung mga per kilo ng ating hipon no. Malaki po. Maraming salamat po. So, may bisugo po tayo dito no. Sa halagang 150 ang per kilo. So, dalawang piraso po, no, 150 ang bangus. Tay, 50 lang. Tapos may bakoko po sa halagang 120 ang per kilo. So, sa tumpukan po ay 50 pesos. Alright, so sa hipon po natin dito, no, 250 ang per kilo. So shout out Lodi. So meron po tayo mga kilo ng mga tilapyang Batangas, no. 80 pesos po ang per kilo. Ito ang tumpukan ay 50 pesos, no? Yan po yung mga presyo na nakikita po natin dito sa kanilang latagan ng isda. So magkano ang pusit natin? Wala nang 370. So 270 ang per kilo po ng ating pusit. So wala nang 300, no? 270 ang per kilo ng pusit. Salamat. Boss, ang ganda ng asuhos natin ha. Magkano kin? 160. So sa asuhos po natin, no, 160 ang per kilo. Sapsap 150. So 150 ang per kilo ng sapsap, no? Boss, maraming salamat. 160, 150. So bangus na dagupan, no? So sa tilapyang buhay po tayo, tilapyang Pampanga. So 100 pesos ang per kilo. Huwag kang lulundag at ang tubig ay parating na. Ayan, no? 100 ang per kilo ng tilapyang Pampanga. $120 ang isang piraso po ng bangus natin dito, no? Yan, totoong isda. Ayan. So sa gulyasan naman po ay 130 ang per kilo.
Yan po yung mga latagan po ng mga presyo nila dito sa Malabon Fish Market, no? Sobrang mura po ng ating bangus at mga hipon dito. So, 90 pesos ang per kilo dito ng Tilapiang Batangas, no? So, laban lang tayo sa hamon ng buhay. Kahit malaki ang tubig, binabaha tayo. Lumalaban pa rin tayo sa pagbablog natin dito sa Malabon Fish Market. So, shoutout sa iyo, kaibigan. So, shoutout sa iyo, Avatar, The Legend of Fish. So, ito po yung mga posit lumot natin, no? Dito po sa area na to. So, yan. 200 pesos ang kilo. Dito naman po ay 220. Ang kilo po ng ating hipon ay 300 pesos. 240, 260, no? Kumpleto sa detalye ang ating pag-update ng mga presyohan dito sa Malabon Fish Market. Alright. Mga boss, salamat. Alright, lulusong na tayo sa tubig. Kung kaya tinignan yung malalaki niya, magkano sa kilo pa ako na? Bangus. So, Tilapiang Pampanga pa rin ang ating nakikita rito, no? 100 pesos ang kilo. Tilapiang Pampanga. So, sa bangus po, ang per kilo po, 140. Wala tayo ganong isda, no? Wala. Bangus at tilapia, hipon. Pero ang presyo sulit pa rin, ha? Tapos, bangus. Ayan. Magkano tumpukan ng bangus? So, 150 po yan, no? Tatlong piraso na bangus, no? Ayan, no? Yan po mga nakalatag, no? Tapos, torsilyo. Shoutout sa'yo, Boss Alan. Pinalulutang tayo, ha? Ang tubig. So, yan po yung, ano, no? Pwede pa rin mabuhay yung mga isda. Pwede pa rin lumundag sa tubig. Alright, dito naman tayo. Sa tumpukan ng hipon, 50 pesos. Tapos may mga torsilyo, no? Ayan. Magkano yung tumpukan nito? Tumpukan. Sandaan. So ayan, no? Pwede nyo pong idaing, no? O kaya sabawan nyo sa sinigang sa bayabas. So 280 po ang kilo rito. So, ayan po yung mga presyo ng mga hipon, bangus. Shout out kay Jonel. Jonel Baliw. Nakaganti na naman. Okay na to? So, yellow pintunan natin dito ay 200 ang per kilo, no? So, sa bakoko na malalaki ay 180 pesos ang kilo. So, malalaki po yan, isdang bakoko. Magkano ang isdang bikaw? 130 ang kilo. So, 130 ang per kilo ng bikaw. Yan po yung presyo, no? So, dito naman po ay 150 pesos ang tumpukan po ng bangus. So, yan po ang tubig kasi high tide kaya dosong tayo, no? So, dito naman po ay 100 pesos ang tumpok po ng bangus. Bigay mo yan. So, kilo po dito ng pugita, no? 130. Boss, mag-ayon ng kilo. 180 po ang kilo dito ng alimasag, no?
Alimasag, oh. So, magkano kilo hipon? 300, binibigyan na yan. Ayun o, so 300 pesos po, malalaking hipon. No? So, 300 pesos ang per kilo ng hipon. Ako, salamat. Alright. Shoutout sa'yo, Lodi. So, magkano yung dalagang bukid mo? Magkano? So, 120, no, ang ating dalagang bukid. Tapos may alimasag, oh. Alimasag, 200 lang, Basando. So, 200 ang per kilo ng ating alimasag. Yan, malasugi. Malasugi. Ayan, yan po yung laman, no. Magkano naman ang kilo ng malasugi mo? 200, oh. So, 200 ang per kilo, no. May bubuli, yan. Yan, puri. 120 120. ang per kilo, oh. Sanda, binibigay po, no. Tapos may mga talakitok. Tapos mga bisugong bato. Lapu-lapu, labahita. So, yan po yung mga isda po nakalatag dito sa Malabon Fish Market, no. Dito magkano to? Bisugong bato ito. So, 160, no? Yung bisugong bato. Talakitok. Ayun, yun po yung mga presyo, no? Ng ating mga presyohan ng isda dito sa Malabon Fish Market. Hello, meron eh. Magkano kilo ng hipon mo? So, ang kilo naman po dito ng hipon, no? 280. So, sa kilo naman po ng posit lumot ay 250, no? So, bangus na dagupan po, isang piraso po ay 60 pesos. So, murang-mura pa rin ang ating mga bentahan ng isda dito sa Malabon Fish Market. Reference sa inay. Ay, ganda na po, galing po. So, 240 ang per kilo ng hipon, no? So, 230 ang per kilo ng pusit lumot. So, tumpukan po ay 140. So, yan po yung mga presyo ng ating mga bangus dito, no? So, murang-mura pa rin po mabibili sa Malabon Fish Market. So, tumpukan po ng ating sapsap, 50 pesos at kabase. So, dito naman po tayo nag-iikot sa Malabon, tumpukan, no? So, ang bakos po natin dito, ang isang piraso ay 120, no? 100 pesos. Yan po yung mga presyohan na nakikita po natin dito sa Malabon Fish Market. So, 50 pesos sa mga tumpukan ng sapsap at kabase. So, galungkong po, no? Yan, mga nakalatag sa baba, no? 100 pesos po yan kada plato. Shoutout sa'yo, Ate Pam. Hello po, shoutout. So, 130 ang per kilo po dito ng pandaing na bangus. Saya. Alay. So, mga tumpukan po, no, sa halagang 50 pesos, sap-sap. So, karaniwan po ang nakikita natin dito na ragasa po ang mga bangus dito sa Malabon Fish Market. Oh, boss, isa. Yun, no, bangus po. 60 pesos ang isang piraso. Ang tumpukan po, 150. Tatlong piraso. So, yan po yung mga bentahan ng ating mga bangus, no? Dagsa ang ating bangus dito sa Malabon Fish Market. Boss, salamat.
Ngayon, so yan po yung presyo ng bubuli, 100 pesos ang kilo, no? Sa gisi, 130. Ano isda pala to? Nakalimutan ko na naman isda na to. Sniper? Snapper. Ah, snapper. Ito po yung isdang snapper, oh. Walang snapper. Hmm. Snap. Snapper pala to. Magkano kilo? So, yun ang presyo, no? Ito yung biluan, no? Dalang ng isda ngayon, puro bangus. Daming bangus na bentahan. Saka malaki rin ang tubig sa baba. Alis na ni Kuya Ed. Boss, thank you. Papakol. So, ang papakol po natin dito ay 120 ang per kilo, no? So, magkano ang dalagang bukid natin? 150. Ang ganda ng dalagang bukid natin, no? So, may mga labahita at lapu-lapu po tayo dito, no? Tsaka loro. Yan po yung mga latag ng isda rito sa Malabon Fish Market. Boss, thank you. So, papakol pa rin po, no? 120 ang per kilo. Nay, magkano po ang bangus natin? So, 160 ang per kilo ng bangus dagupan. Yan po ay inihiwa na ni nanay, no? Yan po ay iihaw. Ayun. Walang gilik ang bangus. Nay, marami pong salamat. Shout out sa inyo mga idol. So ayan po yung mga presyo ng ating mga sibuyas dito sa Malabon Fish Market. So magkano naman ang tumpukan ng ampalaya? 60. Iyon, no, 60 pesos. Mura po yung ating ampalaya, no? 60 pesos ang kada tumpukan. So sa sitaw ay 20 pesos ang isang tali. Boss Idol, magkano ang pipino mo? So, 30 pesos po ang per kilo ng pipino, no? 15 pesos po ang kalahating kilo. ko lang to po. Ayan, yung mga paninda dito ni Ito lang Lodi, yung no? mahal, boss. Magkano ang presyo ng karot? 200 kilo yan. 200 ang kilo na ang karot. So, dito sa, ano, Sandaan lechuga. lang to. So, 100 pesos po ang per kilo, no? Okay, boss, thank you. Right, so sa sitwasyon, no, ang ating mga presyohan ng isda dito sa Malabon Fish Market, no. So dagsa po ang ating mga hipon at mga bangus dito, no, sa murang halaga, no. So shout out tayo sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa, no. So shout out sa iyo, Noel Sena from Bicolaglia. Dito Managil Lod. Shoutout sa iyo, Nimpa Gonzales, Hirap Vlog, Catch from Video, Herman Elias Pilaro, shoutout sa inyo. Angel Jazz ng Saudi Arabia, Dus TV ng Malaysia, Silva Minodo from Europe, no? Marasigan Channel 72 from Paris, France. So shoutout sa inyong lahat na mga naghahanap buhay po sa ibang bansa, at shoutout din po yung mga kababayan na shoutout natin dito sa ating bansang Pilipinas, no? So, shout out sa mga iba pa nating OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa, at shout out po sa ating mga silent viewers na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog ni Boss Lando Explorer dito sa Malabon Fish Market. Shout out din po sa ating mga vendor na masisipag po na makapagkatid ng mga murang presyo sa ating mga kababayan, no? So,
hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update dito sa Malabon Fish Market. See you tomorrow. Mag-update po muli tayo dito sa kalakaran ng mga isda at iba't ibang seafood sa Malabon Fish Market. Enjoy and be safe po sa pamimili sa Malabon Fish Market. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po. Bye-bye.